Siguro naman yung iba ay nakita na nila yung video na ito kasi so, na delete yun. Mahilig talaga ako sa mga background music. Hindi ako nagsasalita sa ating video kaya ginawa ko yung mga background music. Kaya nagka-violation ng copyright po tayo. Kaya to this video ay isyo natin ito ulit yung ating masarap na alagatas ang lasa sa ating cookies na pang display. Kaya simula na po natin. So ito, ito na po yung ating mixture, yung ating mga ingredients. Dito meron po tayo yung 600 grams ng ating sugar, 40 grams ng ating baking powder, 15 grams ng ating rock salt, 2 tablespoons ng ating vanilla extract, 120 grams ng ating powdered milk, 200 grams ng ating margarine. At maglagay tayo dito ng 2 pieces ng large eggs at haluin lang po natin to, Durugin lang po natin yung ating margarine sa ating asukal. At pagkatapos nun, ay maglagay na po tayo ng ating 1 half cup ng tubig. At haluin lang na po natin, tunawin lang na po natin yung ating asin at yung ating asukal bago po tayo dito maglagay ng ating third class flour. Kung may bala ka palangga na mag-bakery at yung gusto mo, yung mga pang-display na tinapay, ay wag mo itong palalampasin po yung ating half moon cookies na ito ngayon. Kasi po, maliban sa matagal po siya masira, ay masarap talaga ito na hindi masyadong katigasan na kung gagatin mo ay madudurog lang kagan. Ka kaunti lang po talaga yung kailangan natin dito na tubig. Yung tubig po ninyo ay tansyahin nyo lang po kasi dipindi po yun sa ating brand ng ating harina. Tansyahin lang po ninyo talaga yung inyong tubig. Kailangan po ay hindi masyadong basa at hindi din masyadong matigas. Kailangan po ay katamtaman lang. Ako nga dito mga palangga ay magdas lang po ako dito ng kunting harina. Kasi medyo basa ng kaunti yung aking mixture. At masalang lang natin dito ulit, padiin lang po natin hanggang sa mag-will combine na po talaga. Mas lalong sumarap ito pag cake flour yung gagamitin natin. Masarap na nga eh kahit third class flour yung ginagamit natin. Minsan kasi cake flour yung ginamit ko kasi ngayon ay naubusan po si ng cake flour. Kaya third class muna tayo ngayon. Kailangan talaga natin ito na idiin para maging siksik talaga yung ating mixture. At iflatin lang natin ito mga palangga na hindi lang masyadong manipis at hindi din masyadong makapal. At yung pag-form natin dito ay nakadipindi din sa inyo kung ano kalaki at uh, dipindi din sa inyong bintahan. Ang importante lang po talaga nito sa mga ginagawa po nating mga tinapay na pangbinta ay kailangan po ay tayo lang ay magkusting bago po tayo magbinta. Sa pagpalapad talaga natin dito ay kailangan po natin na magdas ng harina para hindi dumikit sa ating misa yung ating mixture. Ito po yung sabi ko sa inyo mga palangga na iba yung timplada ko sa aking pang delivery na half moon at iba yung timplada ko sa aking pang display na half moon cookies. Kasi yung timplada ko na ito ay hindi po ito pwede sa delivery kasi madudurog lang po ito kaagad. At gagamit lang ako dito mga palangga ng lata ng condensed milk na yung 390 grams at niyupi ko lang ng kaunti. At pagkatapos nito ay isalansan lang po natin sa ating plansa na may banya na shortening or di kaya margarine. At sa pagluto natin dito ay kailangan po ay hindi natin ito talaga i-overcook para po makuha talaga natin yung yung lambot ng ating half moon. Na crispy siya pero pag kinagat mo ay madudurog lang po talaga agad. Malambot lang siya. Ito yung aking mga excess do May mga excess dough po talaga ako. Pero kaunti lang. at banyahan ko lang po ito ng itlog at yung itlog ko na ito ay may halo po itong food color na ay gilo kunting-kunti lang po talaga yung nilagay ko para lang may kulay lang po yung ating pangbanya. At pagkatapos ko po itong nabanyahan ng itlog, ay meron po ako ditong 2 tablespoon ng aking water at plus 1 tablespoon ng ating karami liquid. Pwede din tayong gumamit dito ng food color na chocolate brown kung wala kayong caramel liquid. Kung ayaw nyo naman na ganito, na baka sabihin nyo ay mas lalong matrabaho ay hindi po mga palangga. Madali lang po itong gawin. At saka ka ano ha, mabinta ha po ganito kasi yung ganda po tingnan. Pwede naman yung gamitin niyo ay yung lagyan nyo na lang ng lunga or yung sesame seeds. Nasa inyo na yan. Basta ako ito po yung bed ko kasi mabinta po kasi masa, maganda po talaga tingnan. At para dumikit lang yung ating crust na peanut ay hindiin lang po natin. Nasa bandang gilid lang po ako naglagay ng ating maniha. At pagkatapos ay isa lang natin ito agad ha. Ito po yung ating time baking sa ating video screen. At kung lutuin naman ninyo ito sa ating gas oven, ito din po yung ating time baking sa ating video screen. Kung lulutuin po ninyo ito sa ating gas oven. Okay. Sa paglagay po natin dito ng ating peanut ay hindi po maiwasan na may nagkadahulog. Ito po yun, pwede pa natin itong magamit. At ito na mga palangga, yung ating finished product ng ating peanut half moon cookies. Sa isang kilo natin harina, ay nakagawa po ako dito ng 80 na piraso. 35 grams po ito sa hilaw pa. At bintahan ko po dito ay 5 piso lang po. Ayan, ang sarap talaga mga palangga. Kaya huwag niyo itong palalampasin yung ating recipe ngayon. Sana may natutunan magkita-kita tayong muli sa mga iba pa nating mga video recipe ng ating mga tinapay. Ito pong inyong kainday. Maraming salamat sa inyong mga palangga at bye-bye!